Hello mga boss. Ang gagawin naman natin ngayon, ayan, dito pa rin tayo sa C5 na power amplifier na nabili natin sa Shopee. So kung napanood nyo yung last video natin mga boss, sabi ko nga sa last video ko, isa soundcheck natin to. So ito na yon, bale yun ang gagawin natin ngayon, sa soundcheck natin tong power amplifier na to. Kung titignan nyo, ayan, bale meron ng XLR, bale nakasaksak na dito sa amplifier. Tapos meron na rin tong speaker, ayan, kung titignan nyo, bale na-connect ko na yan. Tapos, ang gagamitin naman natin na speaker dyan, itong dual na mid-eye. Ayan. Bale, ang brand ng mga speaker na yan, mga boss, ay Jack Hammer. So, per box, bale, nasa 1,400 watts. So, tignan natin, mga boss, kung kaya bang palabasin yung tunog nitong ating C5 na power amplifier, itong ating mga speaker na mid-eye na tig 1,400 watts. Ayan, kung titignan nyo, bale na-connect na rin yung ating mga speaker wire dito sa ating speaker. Papansinin nyo naman mga boss, ito yung gamit natin na mixer, ayan. Tapos, bale gagamit tayo ng EQ dito, ayan. Dahil mid-eye yung gagamitin natin na speaker. So, gagamit tayo ng EQ para kahit papano matimpla natin yung tunog. So, nakakonect na lahat yan mga boss. Bale, pa-power on na lang natin tong ating power amplifier para yun na nga, matry na natin. Ayan mga boss, power on na natin tong amplifier. Ayan. So, hintayin lang natin mamatay yung kulay red na ilaw na yan. Ayan mga boss, napansin nyo namatay na yung kulay red na ilaw. So, pwede na natin i-volume tong amplifier. So, yung volume na muna natin dito mga boss, isi-set na muna natin ng 2 o'clock. Ayan. Ngayon mga boss, after natin maset yung volume nitong power amplifier, so hanap lang akong music para makapag-play na tayo. A few moments later. Memories gather around her. My yeah, shook my hand and walked away. Yan mga boss, so narinig natin, nakita natin, left and right, tumunog naman tong amplifier, so wala namang problema. So hindi ko lang pala pinahaba tong ating video kasi alam nyo naman, pagdating sa music, medyo sensitive tong YouTube mga boss. Sayang naman tong ating video, kaya hindi ko inahabaan yung mga patugtog natin. Pero base sa narinig ko, lalo na kung actual yung marinig tong amplifier na to, okay na okay tong amplifier na to mga boss. Malinis yung tunog, pangalawa, malakas. Okay na rin, lalo na sa mga wala pang amplifier na power amplifier, so pwedeng pwede na to. Bale, ang presyo pala nito mga boss, umabot ng 8,000 plus. So, hindi ako nagkakamali, nasa 8,670. So, depende pa rin yan sa lugar nyo. So, ako mga boss, dito ako sa Pampanga. So, galing to sa Manila. So, depende pa rin yan sa location nyo. So, yun mga boss. Hanggang dito na lang tong ating video. Sa mga hindi pa pala nakasubscribe, huwag sanang kalimutan mag-subscribe. At pakipindot na notification bell para sa susunod na upload na gagawin natin, ma-notify ka. Maraming salamat.